something you need to know. Nothing I can say on the phone. I'll tell you something, we have to sit close. You're the one that I miss the most. I've heard that you're happy, and maybe it's selfish of me to want you back this time. I know we decided it's better if we both were free, but it kills me now. We said our last goodbye. We'll stay tonight, even just for a moment. Perfect night. Nandito tayo ngayon sa Bagbag Beach. Ayan. Samahan niyo ako. Guys, magpipirma muna daw kami bago kami makapasok sa Sual. Sual sa Bagbag Beach. Ayan guys, shoutout pala kay Sino? Sherlyn Agbayani. Sherlyn Agbayani daw po, naghahanap po siya ng jowa. Sa mga single dyan. Yeah, kain na po guys. Saan to? Nandito po tayo ngayon sa sa Sual na ba? Sual. Yung to eh. Bukbang daw guys. Lahat ng nila ako. Let's go. Hello po. We are from Sual Tourism po, and bago po tayo makapunta dito sa Tourism, meron po tayong, dito sa Masakiri, meron po tayong checkpoint wherein maglalagin kayo, and kailangan nyo lang magdala ng valid ID. Yan naman po. Thank you po. So yun guys, yung kailangan maglagin muna sa checkpoint nila yung mga nakita yung tourism. Yan. So yun guys, wala tayong entrance fee dito. Parking lang. So yun guys, papunta na kami sa sa may Bagbag Beach. Ayan. Tingnan nyo naman yung yung view ng asin talagang maganda dito guys. Yung pala, ayun pala parang isa din yan sa island ata ng 100 Island eh. Paano masabi? Hindi ko sure guys pero ang alam ko, talaga, makikita mo yung ibang island dito. Ito yung mga cottage natin guys, for rent. Ayan. Pero sa may bandang unahan na may mga may mga rentahan na din doon. May mga nagbebenta na din dito, mga pagkain. Then may mga restroom. Ayan. Walang hotel dito. Yun na yung paakyat doon papunta sa Bagbag Beach. 2 beses na yan! Beach. Ayun ako, sa Little Batanes pala. Nakita nyo naman guys Kita nyo yung kapal ng mukha nyo. Yan. Ito naman patungo tayo sa Monte Mayor Beach Resort. Ayan. Bagbag Beach. Norte, Baybay Norte Sual. Ayan, Bagbag Beach.
Guys, malapit na tayo. Hindi ko alam kung open yung ano, yung Little Batanes. Doon na po yun. Temporary closed daw. Okay. Doon yung papunta. Oh. Doon. Sir, pwede pong punta sa may taas po. Ay, hindi po pwede po. Kasi may bakod na po yun. Diba? Bawal po ang pumunta po. Kahit mag-video lang. Bawal po. Kasi may bakod na yun. May trespassing po. Yan naman yung bahay natin dito. Yan. And then tingnan nyo naman yung ano, mga rock formation na kasin talagang mapapawaw ka eh. Pero tingnan nyo naman oh, mga rock formation na ano, na nabo. Tapos maganda yung buhangin ah. Kasin talagang bato. Malalim pala oh. Malalim oh. Ang linaw ng tubig guys. So yan. So doon na po yung ano guys oh, sa may Little Batanes. Hindi natin mapuntahan kasi pinagbawal. Stig. Sarap maliit. Ayan, maganda dito guys. Boom. Bahala na. Bahala. Putik na yan dahil sa init. Yung basta nawari. Bahala na kumitim. Ayun ba? Ayan guys, maliligo na kami. So sulitin natin yung papunta natin dito. Kahit ang init-init, trick na trick yung araw eh. So sabay nyo. Kasi bawal naman pumunta doon sa ano, Little Batanes. Yan. Walang kaalon-alon dito guys, maganda talaga. Oh! Oh, diba? Oh. Sakit. So, pag nadulas tayo dito, shit. Pero maganda yung tubig ah. Oh. Alinaw yung tubig guys. May Oh. nag-aanuhan. Oh. Sinta lang maganda dito eh. Boom! Panes. Yan o. Nakitambay lang ako dito sana sa may cottage. So yun guys, pauwi na kami.
Naligo lang kami saglit eh. Pero sulit guys. The best. Sabi. Wala kayong masabi, di ba? Maganda. Kininaras ang kila mo. Kayo nasa... Sulit talaga guys. At 350. oo nga, 350 yung cottage dito guys. Ayan, sila lagi yung kasama ko sa pag-travel eh. Sawang-sawa na ako sa pumula. Galilao, Batanes of Pangasinan. Tara, samahan nyo ako sa aking biyahe. So let's go. Boom.